Aling tubig nga ba sa 7-Eleven ang pinakasulit? Alamin natin. What's up guys? My name is D3 at welcome sa D3L. Happy 100 subscribers! Yay! Dahil dyan, magpapag-giveaway tayo. So abangan nyo lang sa dulo ng video para malaman nyo kung paano sumali sa giveaway natin. In this episode, magre-review tayo kung aling tubig ba sa 7-Eleven ang pinakasulit. So, ito na tayo guys, panibago na namang episode. Diba madalas nating nire-review pambara. Ngayon naman, puro padulak. Diba? Hindi lang tayo food review. Dito sa D3L, hindi lang tayo basta-basta food review. Siyempre, kung ano yung kasabay nating pagkain, yun din, nire-review din natin yun. Hindi pwedeng hindi. So let's start off with ang pinakamaliit sa bunch. It is the Nature Spring. It is the Nature Spring drinking water. Purified siya guys. Manufactured siya by Philippines Spring Water Resources Incorporated. So, 350 yung size na pinili ko at ang price niya is 10 pesos lang. Next up is the Absolute. Absolute pure distilled drinking water. So, manufactured naman siya ng Asia Brewery Incorporated. So, ang price na ito is 15 pesos at nag-weighing siyang 500 ml. Next up is the Sip. Itong Sip, parang ano to eh. Parang sa 7-Eleven ko lang siya nakikita or ewan ko. Ang maganda dito, andito si Maine sa picture niya. Ayun, andyan si Maine. So, ang Sip, purified water. Siyempre, may pirma siya ni Maine Mendoza. Siya ay manufactured ng bottled at the source by Pacific Synergy Food and Beverage Corporation. So 500 ml din siya at feeling ko ito ay 18 pesos or 15, hindi ko siya maalala eh. Natapon ko kasi yung resibo. So next is the Summit Natural Drinking Water. Ito naman ay 500 ml din, price range niya is 15 pesos din. Manufactured naman siya ng Asia Brewery, Asia Brewery din, para sila ng wala pala siyang kaparehas. Okay. Next up is the Aquafina. Aquafina is purified drinking water. Purified, lahat sila halos purified eh, no? Distilled drinking water, Nature Spring purified din. Natural drinking water, natural, distilled, purified. So, purified. Ito naman, purified rin. Ang Aquafina ay 500 ml din. Purified siya using Hydro 7 process. Wow! Galing! So ito naman, ang Le Minerale. Ito napakaganda ng patalastas nito. Gustong-gusto ko yung bata doon eh. Para manamis. Yun lang yung linya niya pero tumatatak yun eh. So ang Le Minerale is Le Minerale de Montagne. Mountain, which means mountain mineral water. So ito naman ay 600 ml pero ang presyo niya is 15 pesos lang. Dito sa D3L, marami tayong stages ng pagkagawin. Siyempre, D3L tayo eh. Siyempre, yung mga methods natin eh, talagang malalaman mo kung masarap ba talaga yung isang pagkain or drink, diba? So, meron ulit tayong 3 stages, guys. Well, actually, ano siya eh? 4 stages eh. Oo, 4 stages siya. So, first stage, siyempre, first sip. Pagkabukas, alam nyo na yun, first sip. Second is yung gargle. Bale, gargle stage. Alam nyo na yung gargle eh. Hindi ko na re-explain yun. So, ang third stage natin is the salt and dip. Salt and dip, from the word salt, alam nyo na, lalagyan natin ng asin ng bawat tubig at titignan natin kung gaano kasarap pa din ang mga tubig na yan. So, ang fourth and final stage natin, eh, syempre, surprise na yun at, well, fourth and final stage, alam nyo naman pag huli, save the best for last, diba? So, let's go to the first stage. Okay guys, andito tayo sa first stage at syempre, from left to right tayo mag-start ng pag-inom. So, start tayo sa Nature Spring, pinakamaliit sa kanila. Okay, madali naman buksan ng Nature Spring. So, kapag uhaw ka na, pwede ka na uminom ka agad. So, first sip. Ah, wow. Parang ano lang, sakto lang, saktong tubig lang. Isa pa. Ano eh, may pagkalasang plastic siya sa huli, pero pwede na siya. Pwede pa din. For price na 10 pesos, it's siya yung pinakamura. Tingin ko okay naman. Tingnan natin naman ang Absolute. Wow! Medyo mahirap buksan ang Absolute. Ayan, nabuksan na siya. Check natin. May parang ano siya eh. May parang siyang fruit taste sa dulo. ayun, at nakukuha ko rin yung ano niya, yung pag-manufacture. Nalasahan ko yung pag-manufacture sa kanya ng ano, na International Bottled Water Association. Naralasa, alam ko yung lasa nun eh, nung Bottled Association yun. Kasi dati akong ano dun eh. Start. Ito naman tayo sa Sip. Itong Sip, hindi ko pa ito napagtitikman, bago pa lang to. So, maganda na naman. Alam niyo naman ako, pag kakatikim ko pa lang eh, minsan nasasarapan ako kadad. So, pero yun. Pero ayan. Wow, punong-puno. Punong-puno siya. From the cup, no? Punong-puno. Tignan natin. Ah, parang ano ah, purified, no? Ang sabi dito, distilled, purified. Parang, yung ito, distilled tsaka purified, parang parehas lang. Pero itong purified ng Sip, parang mapapasip ka talaga. Ang maganda pa dito, andito si Maine Mendoza. So, masisip mo si Maine Mendoza. Okay ah, maganda. Parang swabe lang eh. Swabe lang yung lasa ng Sip. Ayos din. Next up, ang Summit. Medyo mabilis na tayo guys kasi ang dami, 6 eh. So, ito Summit, yan, sakto lang. Oh! Ayun! Meron sila... Ito. Maliban dito ah. Itong tatlo, may tama sila sa dulo eh. Parang may pak! Gumagano mo. May pak! Ganun, may tama sa dulo na parang ito, lasang mountain naman. Lasang mountain siya sa dulo. Ano ba kung bakit lasang mountain? Oh. Ito naman, next tayo sa Aquafina. Wow! Wow! Dito lang ako nahirapan buksan sa Aquafina. Wait lang guys ah. Wait. Ito ang hirap buksan. Yan! Nabuksan na natin, guys. So, sip. Parang ano? Aquafina? Parang wala lang. No, parang wala lang. Sabi nga. Ang hirap i-distinguish ng taste niya. Pero... medyo swabe lang eh. Pero dahil nga pinurify siya ng Hydro 7, eh... ayun. Mukhang mas swabe yung Sip pa din. Pero ito. Ito ah. Last but not the least, ang Le Minerale. Inaasahan ko dito, sana may matamis-tamis sa dulo. So, siya rin ang pinakamahirap na packaging. Kasi tignan mo, nakaano pa siya. Ayan oh. Nai-plastic pa sa bottle cup niya, so ayun, medyo mahirap itong buksan. Ayan, bubuksan na natin guys. At ayan. Ayan guys, ito na tayo. Buksan natin, pero wow. Oh, wow. Pagkabukas mo, parang natanggal yung hangin niya. O, lumambot siya. Naku po, mukhang puro hangin lang. Wow! Wow! Tingnan nyo guys. Guys, oh. Ang big, ang big siya malambot. Buksan na natin. Tinamin natin. Parang manamis! Charot lang. Wala pa. Ay, ganun? Lasang gripo. Seryoso, lasang gripo siya. So yun na nga guys, tapos tayo sa first sip. At feeling ko, ang nagwagi talaga sa akin dun is, syempre, from the name, Sip! Yay guys! Panalo ang Sip sa first round. So, advance na siya. Yan, advance na siya. Pinauna na siya. So, punta na tayo sa second stage, which is the gargle stage. So, gagargle natin bawat tubig at aalamin natin kung nagbago ba ang lasa nila. So, start ulit tayo sa Nature Spring. Medyo sumakit yung lalamunan ko pagka, pagka sip ko. Parang di ata tama yun. Kala ko parang nature ka. Mukhang ayaw ko na sa nature. Next up, ang Absolute. So, Absolute na tayo, guys. You know, yun. Maganda yung hagod eh. Pagka-gargle, tas lunok, maganda yung hagod niya. Hindi katulad sa Nature Spring na parang may sumasabit dito. May sumasabit. Off ako doon. Tara na tayo sa ating reigning champ, ang Sip. Wow! Maganda, maganda ang performance ng Sip. Maganda yung ginargle mo. Ang ganda ng pagdaloy niya sa lalamunan. Ang ganda ng pagdaloy niya, parang ocean lang na gumaganyan. Sarap. Next naman sa Summit. Ayun. Medyo may onting, may onting siyang sabit, pero hindi siya katulad dun sa Nature Spring. Pero ayun. Next up, ang Aquafina. Aquafina. Dun eh, tumatalab dun yung purified using Hydro 7 niya eh. Yun, tumalab dun. Naramdaman ko parang na-purify rin yung lalamunan ko eh, dahil dun sa Hydro 7. Okay ah. Next up naman ang Le Minerale. Wow, nagkakaano na siya. Kakapis. Tignan natin. Para ako nagmumog, para ako nag-toothbrush. Le Mineral, what the hell? Bakit ganun? Lasang gripo talaga siya. Nice. So ayun na nga guys, second round. Ang gargle stage, feeling ko nagwagi doon ang Aquafina. Dahil syempre, bakit nga ba tayo nag-gargle, di ba? Para ma-cleanse yung throat natin. So nagawa ng Aquafina yung job na yun. So, second round, panalo, Aquafina. Yay! Yay! So, pasok na rin siya sa need score. So yun na nga guys, nandito tayo sa third stage which is the salt and dip. So ayan guys, ira-ready na natin ang mga water bottles natin at bubudburan natin ang mga glass ng asin. So, kukunin ko lang ang aking trusted na asin. Ito na. Isa natin. Wait, pero syempre para sure, titikman muna natin kung asin ba talaga ito. Asin nga, asin. Next, okay, first, lagyan natin ng konti lang ang baso ng Nature Spring. Next up, ang sa Absolute. Third, Sip. No, naman ang Summit. Next, ang Aquafina. Hindi ko Aquafina pinaka-underdog dito kasi hindi ko alam yung brand na yun. Pero pinaka-overrated sa tingin ko ang Le Mineral. Le Mineral. Sisigaw-sigaw pa yung bata ng mantabis-tamis. Eh, lasa namang gripo. Ano ba yan? Okay, so, turn tayo sa Nature Spring. Ito na, nalagyan na natin ng asin. Nalagyan naman natin ng tubig. Yan. Wow! Yan, nakikita niyo naman, guys. Medyo grayish na. Wait, dagdagan pa natin. Yan. Yan, okay na. So, inumin na natin. Ayun eh. Di ba minix natin yung salt? Parang mas naging salt and water na lang siya. Hindi ko na natitikman yung Nature Spring talaga. Alright. Mukhang magkaka-kidney stones na ako next. Ay, sorry. Mukhang magkaka-kidney stones na ako sa next video. Next up naman ang Absolute. Alright. Wow! Hindi siya grayish, oh. Hindi gaanong grayish, hindi katulad ng Nature Spring. So mukhang matibay ang lasa nitong Absolute. Well, titignan natin. Okay. Tignan natin. Cheers! Nakakalimutan ko mag-cheers. Oh, pwede. Pumapalag yung tubig sa asin, pero parang mas nag-overpower yung asin pa rin. Di ko alam kung depende sa amount ng asin na nilagay ko, pero equal amount naman. Pare-pares. Ito, nakikita mo, mas maraming sa sip ha. Pero titignan natin. Niramihan ko siya kasi raining champ siya eh. Kasi dito sa D3L, give chance to others. Pero yan na nga. Ito medyo grayish siya. Medyo grayish. Wait, nangihina ako. Okay. Inumin natin. Alat niya. Alat. Nasobrahan ako ng lagay. Hindi pala kinaya ng sip. Well, feeling ko dapat dagdagan po yung sip eh. Dagdagan ko. Yan. Saluin natin. Ayan. Ayan. Medyo lasa ko na yung sip. Medyo lasa ko pa din, pero okay lang. Oo, dapat ganun. Ito, medyo madami yung portions niya, so dadamihan ko rin ng Summit. Ah, shit. Ah, ito. Guys, oh. Ayan. Ito na. Mix na. Ayan, yun na. Wow! Wow! Pinaka-pure ah! Ang ganda! Parang siya yung pinakamalakas na ano eh, na tubig na malalasahan mo tubig pa din kahit nilagay mo ng asin. Ayos! Okay ah. Ito naman, next ang Aquafina. Wow! Ito ang pinaka-clear guys oh. Tingnan niyo. Wala oh, parang walang mancha ng salt. Tingnan natin. Oh my god! Holy shit! Wow! Wow, Aquafina! Iba talaga ang ano niya! Grabe! Iba ang purified using Hydro 7! Hindi ko malasahan yung asin! Grabe! Doon sa dulo lang! Wow! Ang galing! Ang galing ng... Bilip na ako sa Aquafina! Grabe yun! Grabe yun! Unexpected yun ha! Ang galing! Doon sa mga naunang tubig, lasang-lasa mo yung asin, pero pagdating sa Aquafina, hindi! Wow! Ito na! Ang ating... final na gripo. I mean, Le Minerale. Kaya siguro lasang gripo kasi galing talaga sa vulkan. Ay, sa mountain. So, ayan. Maging fair tayo. Sige, bigyan na natin siya ng upper hand. Damihan natin ng tubig. At, wala. Kitang-kita pa din. Gray na gray. Puting-puti. Mukhang ayoko nang inumin eh. Parang gusto ko nang i-disqualify itong Le Minerale. Pero dito sa D3L, hindi pa pwede yun. Fair tayo lahat. So, inumin natin. Cheers! No, hindi talaga kaya. Hindi talaga kaya Le Minerale. Hindi ko kaya. Ayoko na. Okay guys, tapos na ang ating third stage which is the salt and dip. At clear din naman, alam na natin kung sino nanalo. Yun ang Aquafina. Wow, 2 points ang Aquafina. Ang galing. Bilib na bilib ako sa Aquafina, grabe. Siya lang yung tubig dito na kahit lagyan mo na ng asin, lasang tubig pa din. Bilib ako sa Aquafina. Kung sino man gumawa nito, iba kayo pre. Ibang-iba kayo. D3L approved na agad to. Kahit hindi pa tapos yung stages, D3L approved na. Well guys, nandito na tayo sa fourth and final stage which is the rice stage. So lalagyan natin ng mga baso ng kanin at isasabaw natin ang bawat tubig. Sabi nga sa kanta, 'di ba? Sabaw mo sa kanin ang ihi ng kambing. Ang ihi ng kambing ay yung mga tubig. So, punta na tayo at kumuha na tayo ng kanin. So yun na nga guys, lalagyan natin ng bawat baso ng kanin. Konting butil lang. Hindi naman kailangan na pupunuin ng baso. Siyempre, sayang yung kanin. Ayan, lalagyan na natin. So, first off, ang Nature Spring. So yun na, tikman na natin ang start tayo sa Nature Spring. Yan. Good measure. Ayan, tama naman. Titikman na natin. Okay siya ah. Maganda. Masarap. Masarap na ah. Tama lang. Tamang sabaw lang. Pwede ng ulam ah. Pwede ng ulam ng Nature Spring. Ayos ah. Okay naman. Okay naman siya. Sarap. Sarap naman. Lasang ulam. Hindi ko kakakayanin. Next ang Absolute. So, medyo napadami ang bagay ko sa Absolute. Yan. Yan. Kainin na natin. Mmm. Okay, okay pa din. Okay pa rin ah. Mahirap sila i-distinguish eh. Parang ang sarap nilang ulam. Sarap ah. Tingnan natin. Sarap. Okay pa. Okay naman. Okay yung absolute. Hindi hata kaya naman siya. Okay, next. Ang sip. Ito na ang nagyan natin. Ang sip. Yan. Nawala na ako eh. Nawawala na ako. Hindi ko na magkuha. Pero ito na yun. Kaya natin. Ayun din eh. Okay. Okay. Okay pa din. Oh, nakakalahati pa lang tayo. Pero, okay, okay pa rin yung sip. Malakas, malakas, malakas sa tiyan. Nakakabusog eh. Nakakabusog kasi kakainom ng tubig. Pero kaya ko to. Kaya ko tapos. Ay, nako. Buhay. Next ang Summit. Tikman na natin ang Summit. Hindi ko kaya to. Okay, hindi ko na kaya to. Next ang Aquafina, ang ating reigning champ. Aquafina. Ayan, hindi ko talaga kaya. Lagyan ko ng konting asin. Para may lasa. Alright, tingnan natin. Yan, bearable na. Dapat pala may asin para medyo bearable. Last, ang Le Minerale. Pero ito, tapusin natin. The show must go on. Tingnan natin asin. Hindi ko nakaya. Yan. Bon appetit. So ayun na nga guys, tapos na ang 4th and final stage natin. Sa tingin ko, tablado naman. Makikita nyo sa baso kung alin dyan yung talagang naubos ko. Sa tingin ko, ang nagwagi doon is yung Nature Spring. Yung Nature Spring nagwagi doon kasi yung taste niya parang ulam eh. Parang masarap siya yung isabay sa kanin. Maganda yung Nature Spring. Maganda siyang alternative pag wala ka ng mabili na ulam. So ayun guys, magtatali na tayo ng scores. First stage, nanalo doon ang Sip. So 1 point na sa kanya. Second and third stage, nanalo doon ang Aquafina at ang final stage, nanalo naman ang Nature Spring. So kung itatali natin ang scores, panalo ang Aquafina. So siya na ang ating reigning champ pagdating sa budget water sa 7-Eleven. So kung bibili ka ng tubig, ito na ang bili mo, Aquafina na. Siya ang nagwagi. So congratulate natin ang Aquafina at ang manufacturer niya na Pepsi Cola. Kaya naman pala Pepsi Cola nag-manufacture. Yun. Pasalamat tayo sa kanyang purified using Hydro 7 kasi nakatulong siya ng malaki dito sa test natin. So ito na nga ang hinihintay ng lahat, ang ating special 100 giveaway. Dahil 100 subscribers na tayo, kailangan natin mag-celebrate. At ano bang nakikita natin sa mga celebrations sa Pinas, di ba? Yun ang ice cream. At ipapag-giveaway ko ngayon ang Selecta Very Rocky Road 1.5 liter na ice cream. So mechanics para sumali sa giveaway, i-leave ko sa description box. Pero sasabihin ko na rin ngayon para masundan nyo na. So first is, kailangan nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel na D3L at nakaring ang bell button para ma-notify kayo sa aking next upload. Second, i-like nyo ang video na to at mag-comment kayo kung ano masasuggest nyo yung next na food na aking i-re-review with the hashtag D3L100Giveaway. So lastly, kailangan nakafollow kayo sa aking Twitter account which is @D3L Approved. So yun na nga guys, tapos na ang ating episode. Pinaglaban natin ang mga tubig na to. Wisit ang mga tubig na to. Lalong-lalo ka na, Le Minerale. Ayoko sa'yo. Sa ang gripo. Ayun na nga guys, subscribe lang kayo sa aking channel kung gusto nyo pa ng content na ganito. At i-ring nyo na rin ang bell button kung gusto nyo man notify sa aking mga bagong uploads. I-like nyo na rin ang video na to para tuloy-tuloy lang ang ating pag-upload every Sunday. So ayun na nga guys, this is D3. Pagod na ako, hindi ko na kaya, ayoko na ata ng tubig, hindi na ako kakain, hindi na rin ako inom. And this is D3. Merch. Sasha Gray.